Last 300 meters to the finish line. Mangat na sa kaliwa si Renz Pulguero. Sumabog pa rin itong si Ivan na sira. Si Ivan. Sige. Okay. So ito yung ating breakaway sa 17 below. Silaban ka. Last ko dito, mga last 3 kilometers na lang tayo to the finish line. Si Alagano. Uy, tatlo. Apat. Okay. Ito yung ating apat na breakaway. Arvin Armendez, Bangka, si Alagano, and si Renz Pulgueros. So last 2 to 3 kilometers to the finish line. So ito yung ating apat na breakaway sa 17 below. Andito si Ivan Alagano yung nasa harapan, Bangka. Ito naman si Team Cameling, si Arvin Armendez and si Renz Pulgueros. So malapit na tayo, last 2 kilometers na lang to the finish line. So tingnan natin kung sino yung magwawagi dito sa 17 below category. Ang taga Biskaya, taga Tarlac, taga Zambales o itong taga Pangasinan. Taga Tarlac itong si rider number 47, itong si Bangka Panisoro. Rider number 26 ay naman si Ivan Alagano. Itong naka-ready itong si Arvin Armendez ng Pangasinan at si rider number 50 si Pulgueros from Zambales. So magandang labanan to, Zambales, Tarlac, Pangasinan and Nueva Vizcaya. So tingnan natin kung sino magwawagi sa kanila pagdating sa rematean. Lamang kaya dito si Pulgueros, pero pare-parehas na rumirimati itong mga to. Ewan ko lang itong si Ivan rumimati ito dahil last national ay naka-silver medal itong si Alagano. So tignan natin kung dito kaya sa Tarlac ay makakarimate itong si Ivan Alagano ng Nueva Vizcaya. Okay, so malapit na tayo, last 1.2 kilometers to the finish line. Yun ang aking kalkula. Ito, Renz Pulgueros, napakaganda ng katawan. Arvin Armendez, marami rin itong napatunayan pagdating sa rematean, kaya mahirap din to kalaban pagdating sa sprint. Itong si Arvin Armendez, ang ating gold medalist last 2023 sa Batang Pinoy. So nagbabalik na naman kaya ang lakas itong si Arvin Armendez. Nasa harapan, Pulgueros, sa likod dito si Alagano. Arvin Armendez andun sa harapan. Ito na. So nagpapakiramdaman itong ating mga riders kung sino ang unang babanat dito. Bago tayo magbaga, siyempre shoutout natin ng AGM Charts Cycling Race Season 2, headed by Pastor Roel de la Cruz. Dito kay Pastor Doming Salting. Waparap na itong si Bangka Panisoro. Ito na, malapit tayo sa finish line. Huwag na kayong kukurap, huwag na kayong bibigit, huwag na kayo ng malalitin. Sigurado nagbabaga at naglilihap, nag-apoy na rematean ang mangyayari dito. Bangka, nasa may bandang gitna na. Ito na mga idolo, Renz Pulgueros, kaya Arvin Armendez, Alagano, ito si Bangka. Mangat na sa kaliwa si Bangka, sinundang kagad ni Pulgueros. Alagano, Arvin Armendez. Ito na, naamoy ko na yung ating finish line. So, pumaparap na itong si Pulgueros. Alagano, nakikiramdam lang in Arvin Armendez. Zambales, Tarlac, Nueva Vizcaya, yung Pangasinan ang magkakalabanan dito. Ito na tayo sa finish line. Ito na. Last 350 meters to the finish line. Ito na mga ito. Last 300 meters to the finish line.
Mangat na sa kaliwa si Renz Pulguero. Sumabay pa rin itong si Ivan na siraan si Ivan. Wabol pa rin ang Armidan Mendez. Si Ivan ang nagolo. Nasa harapan si Pulguero. Bakbakan ng bisikleta yun. Nagkakaintitan dito. Si Magner. Ito na. Mangat sa kaliwa itong si Armidan Mendez. Sumabol pa rin itong si Anagalo. Baktutuwa pa kaya yung Anagalo. Pulguero. Sa Anagalo. May Armendez. Itong si Bangkar. Dulong remate ni Pulgueros. Grabe, nagkaipitan pa Armidan Mendez and si Alagano. Pati sa group, Axel Idos. Rimatian dito sa grupo. Rimatian. Ito na, nasa harapan. Cortero, Jone. Rimatian. Ayo, si Cortero. Rimatian pa rin. Sagad na sagad. Yun. So, ito yung si Renz Pulgueros. Yun.